guys! Welcome back to my YouTube channel. At ngayon, alam niyo na kung anong gagawin ko. Kaya, yung gagawin ko ay slime. At kailangan nyo ay glue. Kung anong gusto nyong glue, clear or white glue or Elmer's glue. Kaya yung kinakaya ko lang yung Eagle glue. Yan. Eagle glue yan. Video. At saka bowl. At barbecue stick. At saka detergent. So, tara, subukan natin. So guys, susubukan na natin. At yung kailangan nyo ay glue. Kaya, buksan na natin. Yan. Buksan na natin lahat. Yan. At ilagay na natin dito. Kung gusto nyong may color, kaya lang, wala akong food coloring. Baka try ko bukas. So, wait lang guys. So guys, nalagay ko na lahat ng glue yan. Ang liit niya pala, pero ang laki naman yan. Kaya, lagyan na natin siya ng detergent. Yeah. Sorry, wala akong paint. Kaya, lagyan na natin konti. Yan, konti muna guys. Naka-letter siya na J. Yung first name ko, J. Yan. Yan guys, hindi pa siya. Yan, konti muna bago nyo damihan. Baka kasi ma-fail nyo. Yan, i-mix natin siya. Wait lang. Parang sticky. What the heck? Yan guys. Yan, sticky. Lagyan na natin ng ayan. Dami kong nalagay. Hindi ko makita yung mukha ko. Yan guys, hindi na ang sticky pa niya. Yan, sticky pa siya. What the heck? Ano ba? Lagyan mo nga ng Ariel. Lagyan mo nga ng Ariel. Ay, wait na. Ako na lang. Ako na lang dahil gumagawa rin siya ng wait lang. Yan guys. Yan guys. Yan. Mix natin siya. You need some detergent. Kulang.
Sinabi mo nga. Hindi mo kasi sinabi sa akin. Gusto mo pala ng... Kaya guys, hindi siya sumali sa vlog dahil nahihiya siya. Yan. Nagawa na niya. Pakita mo nga. Yan na. Sticky pala. Sticky siya. Pero lagyan mo na. Para hindi siya magka-sticky. Oh my God. Oh my God guys. Ang dami. Look. Ang dami niya. Yan guys, yan. Hindi na siya masyadong sticky. Pero sticky pa rin. Kaya lagyan na natin agad ng ano ba yan? Ng detergent. Ito lang yun yung nilagyan ko ng detergent. Dahil yung binili ng kapitbahay ko na detergent, sachet. So, wait lang guys, ang ingay. Sorry guys kung maingay. Yan, ito yung ginamit ko na lalagyan ng detergent dahil yung detergent kasi nabili niya ay, ano ba yun? Sachet. Kaya, hindi siya yung bottle na malaki. Yan. Kaya, i-mix na natin. Meron pa silang bottle nito? Oh, 150. 150? Oo. Sana bottle ko lang. 150? Mahal naman. Wala tayong pera, te. Huwag kang mag-ambisyon. Lo! Oh my God, nabali! Nabali siya, guys. Sticky. Wait lang, pagkatapos nito, huwag kang ganyan. Parang pwede nito siyang makamay. Wait lang. Yan. Nakamay ko na. Yan. Wait lang. Ilalagay ko lang sa table. Lah, sticky. Yeah, kamay ko na lang yung hinahalo ko dahil yung sticky. Oh my God. Lagyan mo nga ng detergent. Lagyan mo dito. Thank you. Oh my God. Baka gabi na ito mapopost dahil ang hina ng wifi. Hina ng wifi. Walang pera pero may wifi. Dali ka dyan. What the heck? Ang dami niya pa. Sticky pa siya. Kaya i-mix na natin siya. Yan. Baka madumihan yung sanina ko. T-shirt nga pala. T-shirt in. Ano ba yan? T-shirt in Tagalog? Damit.
Yan guys, hindi na siya masyadong sticky. Pero dumidikit pa rin siya sa kamay ko. Bakit ba kamay? Hindi ba? Pagkatapos nito ay magbabike na kami. Yung bike namin nasa labas lang. Yan. Lagyan mo ng glue. Detergent. Sa kanya, hindi sa akin. Ano ka ba? Yan, hindi na Mas siya. maganda yung sand. Yung sand na. Yun! Yeah! Yan. Wait lang. Yan guys. Yan! Nice. Ngayon lang ako nakabalik na nahawakan yung slime. Dahil yung ano ba yan? 2018? 2019? Ay, 2018 pala. 2018 pala palang ako first time kong gumawa ng slime. Yun. Pero kanina, bakit umabot ng 1980? Sorry nga lang, 1918. 2018 pala nakabali. Si ate naman makapag-ambisyosa. Kapag ambisosya ka, akala mo alam mo yung ambisosya. Ano ba ang ambisosya? Mukha mo ambisyosa. Ano nga? Yan. Yan. Kaya ate, magligpit ka na. Ligpitin mo nga ate. Bilis, ligpitin mo. Yung dalawa, magligpit. Please. Ligpitin mo yan ate. Please. Yun. Kasi nagbablog pa ako. Be, give me. Cause, yan, may glue pa pala guys. Kaya, i-add na lang natin dito. Kasi, ang daming activator nito. Activator is detergent. Pwede rin kayong magawa nito yung baking soda at lagyan nyo yung water. Yan, magagawa nyo yan. Kung ito, nag-blue siya, ay green? Blue-green? Blue-green siya dahil ang color ng detergent niya ay blue. Kaya, nagko-color siya, hindi siya white. Kung bibili pa ako ng ano ba yan? Colored glue sa Ito meron tayong silver dust. silver dust. Nasaan? Wait lang guys, hahanapin ko muna yung silver dust. So guys, bibili muna kami ng glitters. Bibili siya si ate ng glitters kasi yung glitters ko nawala. Bibili na siya sa kapitbahay. Kaya, mag-wait muna tayo. Dumikit sa t-shirt ko. Yan, ang sticky niya, guys. Yan. Yan. Oh my God. Anong nangyari sa'yo, ate? Anong nangyari? Ito. Lagyan mo ng detergent. Oh my God. Kukunin ko kasi yung ano. Huwag mo na yan kunin. Hindi mo naman yan patanggal. Yan. Yan, hindi makukuha. Oh my gosh. Magbabike kami pagkatapos ng vlog.
Kasi, ngayon lang kami nagbabike. Ano ba tong sa iyo, ate? Yan, tingnan nyo. Kay ate, yan, oh. Sabi ko sa iyo, wag kang magkakalat yan. Tingnan mo yung lamesa. Nung nangyari. Anong ginagawa mo? Yan. Pagkatapos, hindi ko na ito i-edit dahil naghihintay kayo. Kaya, popost agad natin to para makita nyo agad. Kato ba? Oh, nasan yan? Nani yan? Ilabay. Throw it. Ilabay. Yan, oh. Yan na sa'yo. Mayroon akong sa akin. At magpo-post rin ako ng slime collection kapag marami na akong nagawang slime. Anong ginagawa mo, ate? Ano yan? Wala, pang-design lang. Design sa slime? Saan ba yung kapatid mo? Oh my God. Yan. Malapit na si ate. Yan. Yan. Ito guys. Green din siya. Tapos dalawa pa. Oh, kunti lang. Kunti. Muna. Yan. Yes. Yun. Kung gusto nyong maglagay rin sa inyong slime ng glitters, lagyan nyo na lang. Tag 3 lang ito guys sa amin. Baka sa inyo mahal. So, kung gusto nyong magpabili sa akin dito, pwede kayong bumili sa akin. Or kung kapitbahay lang tayo, bili na kayo kay, ano ba ang tawag, ang pangalan niya? Antibots. Bumili na kayo kay Antibots. Marami silang school supplies. Yan. Oops. Oh my God. Yan guys, yan. Kung hindi nyo nakikita, yan. Kung nakikita nyo or hindi, yan guys. Hindi siya nagfo-focus. My God. Yan, kung hindi siya nagfo-focus, ipipicturean ko na lang. Pipicturean at ipopost. Okay. Kung gusto nyo makita yung slime, add nyo ako sa Facebook. Pangalan ko ay Jocelyn Villarias. Ilagay ko lang yung pangalan ng Facebook ko sa description. Yeah. Yan. Wait lang. Ano ba to? So, bye guys. Don't forget to like, share, and subscribe. Bye. Click the bell. At subscribe nyo rin yung sa akin, yung Monica Villarias. Ilagay ko rin yung link niya sa baba. So, don't forget to like, share, and subscribe. Bye!